Go. Yo. It's me. Ayon. Mag-unbox out tayo ngayon ng guitar cable. Unang-unang gagawin, huwag nyo sisirain yung resibo. Ito yung resibo. Bali pag i-refund nyo, talip mo. Legit na blade to. Ano mo, di pa kinalawang. Ilang years na to? 10. Di pa kinalawang kahit sa pesos. Tumagos pa hanggang doon. Yung yan, guitar cable. Random color siya eh, kaya taste na lang. Itsura niya, Fender vintage voltage. Actually fake yan. Dito sa yung lalagan. Mura. Sana wala siyang problema. Ang ini-heatshrink tube lang ata. Tapos tinatakan ng Fender. Sana hindi siya maingay. Yun. Maraming receipt at tawag doon. Tester. Kapag mababa yung resistance, edi may connection. Una ground. So bali ayon, may connection yung ground. Dulo. May connection din. Okay. Check natin kung grounded. Maganda, hindi siya grounded. Sunod, itong isa, sana gumagana din. Yung 3 ohms din, same lang. Same lang din. Check kung grounded. Hindi naman siya grounded. So, gumagana tong cable. Gamitin na natin. Gam-gam place pang puto. Dahan-dahan pala ba kung puto din siya. May gunting tayo. Zip tie yan. Cable. Maganda siya kasi may kasama siyang velcro para di nakakalit ng cable. So bali testing mamaya.